kapitbahay mo, sina-challenge ka o nirereklamo ka na Hindi ikaw may-ari. di ikaw may-ari o kaya kapiraso ng lupa ay hindi naman daw sa'yo at kanya yun. Ha? Pakita mo lamang ang titulo at kung anong sinasabi ng titulo, yun ang katotohanan. Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ito po muli si Atty. Edwin Thompson at kasama ko po si... Attorney George Katigbak, ayan, magkakasama-sama po tayo ngayong araw na ito dito sa ating pang-apat na episode na po dito sa ating Usapang Lupa. Marami po kasi tayong mga katanungan na natatanggap at isa po ang ating napili. Ano, sir? Okay. So simulan na natin. Simulan na natin. Ito ang una nating natanggap na tanong. Pwede pa bang mahabol ang lupa kung ito ay natituluhan na? Sir. Atty. George, mahaba ang sagot dyan. Kung maaari pa bang mahabol ng isang tao ang isang lupa na natituluhan na sa ibang tao. Sa ganitong sitwasyon, kapag ang lupa ay natituluhan na, ibig sabihin na irehistro na ito sa torrent system, ay kailangan nating i-discuss ang dalawang konsepto, dalawang konsepto sa pagpapatitulo ng lupa upang masagot natin kung pwede pang habulin yan o hindi. Yung unang konsepto dyan, yung tinatawag nating conclusivity of title, na kapag nakarehistro na ang isang lupa sa torrent system, ito ay conclusive na. Yung pangalawang konsepto naman din, yung tinatawag natin na indivisibility, na ang lupa na nakarehistro na sa torrent system ay hindi na pwedeng habulin ng tao, subject lang ito sa ilang kondisyon. Maaari mong habulin kung ikaw ay mayroong tinatawag na bad faith, yung kumuha ay mayroong bad faith, ang pagkakakuha niya ay hindi for value. Yung dalawang konsepto ng conclusivity at indivisibility ay mahalaga para malaman natin kung ang lupa ay maaari pang habulin. Atty. George, siguro ipaliwanag mo sa mga kababayan natin ang epekto kapag ang lupa ay nakarehistro na. Ayan. Ano ang epekto? Ayon sa ating batas, ito sa lumang batas na, Section 47 ng Act 496 1903 pa na batas na to. Sinasabi dito na the certificate shall be received as evidence in all courts and shall be conclusive in all matters contained therein. Ibig sabihin, itong titulo na to ay paniniwalaan sa mga korte. At siya ang makakapagpatunay na kung ano man ang nakasulat dito sa titulong ito ay paniniwalaan at kailangang igalang dahil ito ay conclusive. Inulit din niya noong 1970s dun sa PD 1529, Article 31. Sinabi, ito ay conclusive against all persons including the national government. So ibig sabihin, kahit ang gobyerno ay kailangang maniwala sa kung anong nakasulat sa titulo. So anong ibig sabihin nito? Kung ang nakasulat sa titulo, si Pedro ang may-ari ng lupa, pagdating natin sa lupa, kay Pedro yan. Dahil yan mismo ang nakasulat. Kung ang nakasulat sa titulo, ito ay 100 square meters, 100 square meters yan. At ito ay kailangan paniwalaan. Ito yung pinaniniwalaan. Hindi mo na kailangan mag-research, hindi mo na kailangan magtanong sa ibang tao, hindi mo na kailangan magpunta sa mga opisina. Kung ano ang nakasulat sa titulo, yon ay kailangan tanggapin at ito ay pinoprotektahan ng pamahalaan itong Kailangan paniwalaan. kailangan paniwalaan ito. So, ginagalang at pinaniniwalaan. Ayan, sir, Pero itong conclusivity na ito naman ay hindi naman ito 100%. 100%. Kasi Okay. maaari pa itong mabago. Maaari pa ba talaga itong mabago, sir? Ang conclusivity na ito? Ayan, maganda yan tanong na yan.
kung ang titulo ay conclusive na at kailangang igalang at paniwalaan ng gobyerno at ng mga mamamayan, paano ito babaguhin? Ang conclusivity na ito ay hindi naman 100%. Maaari itong baguhin pa. Ngunit ito ay mababago lamang sa pamamagitan ng tinatawag nating direct action. Direct action, ano? Ang kalaban nitong direct action, yung collateral attack. Yung direct attack, collateral attack, ano? Sa direct action, kailangan ay i-challenge mo mismo yung titulo. Kailangang magsampa ka sa korte ng demanda o ng kaso upang baguhin ang titulo. Sa papaano ba yung mga direct action na ito? Halimbawa, under Section 108 ng PD 1529, maaari kang mag-file sa korte ng action for amendment or correction of error sa Yun ba yung pag merong kailangan baguhin na nakasulat? pag may kailangan baguhin ng nakasulat, yun ay sa pamamagitan ng direct action under Section 108. Pwede ka ring mag-file ng action dito for reconveyance. Kung halimbawa, yung sinasabi nga nung nagtanong sa atin na mali ang nakalagay sa titulo, ito ay maaaring baguhin ng korte sa pamamagitan ng action for reconveyance kung ikaw ang tunay na may-ari, gusto mong maibalik sa iyo yung titulo dahil nagkamali sa paglilista dito sa torrent system. Kailangan ito ay direct action. Hindi ito pwedeng yung para bang pabalang lang na hindi mo na lang pinagwalang bahala mo na lang yung nakalagay sa titulo at ikaw ay nagkaroon ng sarili mong konklusyon kung sino may-ari dyan. Hindi pwede yung ikaw mismo yung nag-conclusion. Kung gusto mong bago ito, kailangan kang magpunta sa korte. Attorney George, pagbigay ka nga sa akin ng halimbawa niyan, paano ba nangyayari yung mga gano'n na halimbawa gusto mong pabaguhin yung conclusivity ng tawag dito ng titulo, bigyan mo nga ako ng halimbawa para sa mga kababae natin ng conclusivity ng titulo. Ito, magandang halimbawa ng conclusivity. Na ito yung madalas nakikita natin sa mga barangay. Halimbawa, kapitbahay mo, china-challenge ka o nirereklamo ka na Hindi ikaw may-ari. di ikaw may-ari o kaya kapiraso noong lupa ay hindi naman daw sa'yo at kanya yun. Pakita mo lamang ang titulo at kung anong sinasabi ng titulo, yun ang katotohanan. Yun ang kailangang igalang. So kung sinabi ng titulo na hanggang dito ang bakod mo, hanggang dito ang bakod mo, yan ang katunayan at katotohanan na poprotektahan ng batas. Yan din ang kakampihan ng korte kung sakasakaling magkaroon ng kontrobersiya o kaso, titingnan ng korte ang titulo at yun ang paniniwalaan kasi conclusive kung anong nakasulat dito sa titulo. So yun ang kadalasang pinagagamitan niyan. Meron nagtatanong, sasabihin, o may nagsasabi na hindi naman sa iyo yung lupa o hindi naman ganyang kalaki ang lupa mo. Pag pinakita mo ang titulo, kung anong nakasulat doon, yun ang paniniwalaan. Hindi lamang dapat mong kausap mo kung hindi, ito'y paniniwalaan ng lahat ng tao. Okay, So, Attorney George, halimbawa, may isang titulo nakapangalan kay Pedro. Sa isang estate proceedings ng isang namatay na tao, halimbawa, namatay ay si Juan, pwede bang isama yung ari-arian ni Pedro dito sa estate proceedings ni Juan? Hindi maaaring isama sa estate proceeding. Kasi, ang pinagsasama-sama sa estate proceeding lamang ay yung mga ari-ari anong namatay. Paano yung kung halimbawa nga, nakalagay sa pangalan ni Pedro, pero ang sinasabi ng mga kamag-anak, kay Juan yan? Ay, hindi pa rin. Kasi ang paniniwalaan natin ay titulo. Kung kanino nakapangalan, yun lang ang isasama. Dahil yun ay conclusive. Anong dapat ngayong gawin nung mga halimbawa, nung mga kamag-anak ni Pedro, kung gusto nila makuha yung lupa, yung mga kamag-anak pala ni Juan. Diyan naman papasok yung direct attack. Ayun. Kailangan nilang magpunta sa korte at sabihin sa korte na ipakita o i-order na itong lupang ito ay talagang kay Juan at hindi kay Pedro. Hindi maaaring sila lang ang magsasabi na ito pala ay kay Juan kahit hindi nakatitulo sa kanya. Sapagkat ayon sa ating batas, mga kababayan, ang isang titulo, kapag narehisto ito sa torrent system, ito ay conclusive. Kailangan itong igalang,
ng pamahalaan, kailangan itong igalang ng komunidad, ano? Kailangan itong bigyan ng halaga ng mga tao. At para baguhin ito, kailangan natin ng direct attack, ano? Kailangan natin i-challenge mismo ang titulo sa korte. Ano? Attorney George, next episode natin, ang kailangan natin i-discuss yung kalahating itong usapan natin. Tama. Yan yung indivisibility naman, ano? Oo. Yan. Kailan ba pwede mong i-challenge? Ano ba yung mga grounds, ano? O yung mga batayan, o ano mga pa? kondisyon para mo ma-challenge ang titulo sa lupa? Ano? Kung ito ay conclusive, paano natin ito i-challenge? O paano Ano ang mga pagkakataon upang questionin ang conclusivity? Yan. ang tawag dyan ay indivisibility. Kailan ba nagiging indivisible ang lupa o wala na talagang habol kapag ito ay nakarehistro sa tolling system? Pag sinabi natin kasi indivisible, wala nang habol. Ano? Ang tanong sa atin, paano hahabulin? Kailangan pag-aralan natin ano ang indivisible title sa susunod na episode natin. Ano? Dito natin pag-aaralan ang Indivisibility. Ayan. Yan. So, muli mga kababayan, maraming salamat sa inyong pakikinig at inaasahan namin na sinusundan ninyo ating usapang lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ito pong muli si Atty. Edwin Tiamson at kasama ko po si Attorney George Katigbak po, nagsasabing maraming salamat sa inyong pagsubaybay at stay safe.